What's up mga kasap? Mayong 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 Sabados buntag. Kabos ug adunahan, kamusta lang tanan? Oh. Sir, update lang to. Huling araw na niya ngayon. Charan, dalawang piraso na lang. Huling araw na ng aking paksim bugaong. Ito na, ha! Ito na huling araw. Ikaw ay aking kakainin. Mauubos ka na. Ayun na. Ito na, ha! Paksiw nga bugaong. Sabados buntag ka na lang kutob. Bye. Makatingin pre. Parang inuuburan yung ano. Mabait. Oo. Nahubaran. No, gano'n, nasermonan ko eh. Kinabukasan eh. Sabi ko, ikaw Richie, mapapahamak tayo sa ginawa mo eh. Yung babae, akala mo inuubaran mo eh. Buti na lang, hindi ka masyado nababansin ng babae. May kasama pa naman. Oh, grabe makatingin pre. Talagang yung mata niya, hindi niya umalis sa dun sana ng babae. Sinabi mo, bawal dito yan sa QC. Oo. Oo nga, bawal dito sa kasi. May batas yan dito eh. Paano kinuha ko si Richie? Kain tayo! Wala na yata trabaho eh. Di ba alam ko nasa construction? Wala na? Oh, tapos na rin.